radyo alas 3. Kita maguro, istoryahan. Mas magayon kung may merendalan. Mga samno sa pagkabuhay ng tao. Programang pakonsuelo sa hapon. May health tips, mga tataramon. Hoy! Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Ni Bibi Henriette. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Daing iba radio, di sa GB. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Ni Bibi Henriette. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Daing iba radio, di sa GB. Pinky on mo, baby, pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby, ni Bibi Henry. Pinky on mo, baby, pinky on mo, baby. Dahil ang iba, radyo DZGB. Pinky on mo, baby, pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby, ni Bibi Henry. Pinky on mo, baby, pinky on mo, baby. Dahil ang iba, radyo DZGB. Pinky on mo, baby, pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby, ni Bibi Henry. Pinky on mo, baby, pinky on mo, baby. Dahil ang iba, radyo DZGB. Pinky on mo, baby, pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby, ni Bibi Henry. Pinky on mo, baby, pinky on mo, baby. Dahil ang iba, radyo DZGB. Maray na hapon, damerian, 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 damerian. Good afternoon, Pilipinas. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo, welcome po sa inyong programang Pinky on Mo, baby. Kasabay niya to si Juna Pulis sa Technical Department. Manaw tabi kita ngunyan mga tugang ki 100 pesos na load. Ha? Provided na kamo po makaka-provide. Provided na kamo makaka-provide. Gusto sabihin, kamo tabi maitaon nindo sa laog nin 15 segundos. Mga tugang nga sa kuyang hagadon tabi na mga nakalistanin kategorya. Ayan. Ha? Good afternoon po sa Indo. Kumusta po kamo ka boss? Legazpi City, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, Bicolandia, good afternoon. Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Saan man tabi kamo sa mga oras na ini. Kumusta po kamo ka boss? Kami po naglaom na kamo ka boss. Nasa Marhay, nakamugtakan. Hindi po mga tugang sa satuya na programa. Good afternoon po kamo ka boss. Ha? May mga travel dyan. Good afternoon. Hi, hi, hi. Hello, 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 hello. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Sa gusto tabi na magpaabot ng reaksyon, magapod lang sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Gari may okasyon ngunyan niya sa Santa Rafaela tabi yun ano, di ba? May okasyon dyan ha. Pero mga tugang, bago po kita magpadagos ay sandali na may tekstulos kita ha. Good afternoon daw sa mga taga DENR. Yan ha. Hi DENR ha. Ha. Mga taga DENR, good afternoon tabi. At saka good afternoon tabi sa mga taga Kidako Daraga Albay. Yan ha. Sobra po ang brightest ng image. Iyo nga ni yun, pwede dyan ma-adjust yung camera. Ibahon ang color ko sa kwan sa Facebook Live. Masyadong, gari masyadong nagparamik, makinison. Pasensya na po kamo ha. Sa nag-change kaming camera, dahil may na-adjust tabi sa color. Kwan tabi ano? Yaon sa susamoyang camera ang pinagamit. Yaon po sa Santa Rafael lang yan ha. Medyo pasensyahin daw ang color ko. Gusto ko nga, tagalipugion akong maray. Bakit yun ha?
Gusto ko nga nang tagari. Garo dala mga pinunggod kang panahon, garo dala mga pigpimpol kang panahon. Gari gusto ko man ang itsura, di ba? Gari so ano yan, sumina. So gari pag dating ko baga yun, so gari day pa lamang nakakiss. Ang dating ko baga, so gari day pa lamang ako nakakiss, so day pa ako nakisan. Yeah, di ba? Di ba? Di ko aram yung kaya mo yan yun baka sa ilaw. Di, pero yun na yan eh. Good afternoon, tabi sa mga kuha natin sa mga kababayan natin dyan. Tabi mag-text lang sa 0969 mag-upload tabi para po sa tuyang 100 pesos na load. Sa tuyang kategorya ngunyan, mga anong kategorya tangon yan tabi Rona Adjo. Na-review ko muna sa kuyang sinururat Alright. Bago kita magpadagos, kaso bagong aga, may nagdidi sa DCGB. May nagdidi sa DCGB, nag-turnover tabi mga tugang kiwalet. May nag-turnover tabi kiwalet, kaso bagong aga digdi po sa DCGB. Kaya, ano nga nang apod kay yan, baka po nagdidangog niyan sunawaran kay ni, ang pangaran tabi si Aldrin Delomen, Barangay Gugon, Legazpi City. Pigpara ulit-ulit minakas mong aga ini, di pa gud nag-claim Aldrin Delomen, Barangay Gogon, Legazpi City. Kasi bagong aga, ang wallet mo po napurot sa may rotunda. Nako apo kisarong listener ta na taga Banwang Daraga. Black wallet po ini, may mga ATM cards buda, mga IDs. Pag nagdiri ka tabi Aldrin, magdala ka na lang tabi ki Kwan, magdala ka na lamang tabi ki ki ID mo, tangani na ma-identify mi tabi na kayan. May dakul naman, may PhilSys, dakul tabing mga klaseng ID. Ang mga yaon dyan, mga tugang na turn over po digdi sa DCGB. Iya po, sana makwantabi tulos nindo, ma-claim talis, si Aldrin Delomen ng Gogon, Legazpi City. Aldrin, tabi, baka lamang kung ma-claim mo na digdi, tabi sa DCGB pasalamatan ko itong listener tatabi na nagdigdi sa DCGB mismo nagmotor siya, diyan siya sa may rotunda, may siyang nagmotor, may siyang mga tugang na nagmotor, mga tugang ihatol sa DCGB, sunaprot ng mga ID. Salamaton po. Dahil nga nagpamidbid kan sa iyang pangaran, kaya pakiklaim na lang po digdi sa DCGB. Okay? Aldrin Delomen, Gogon, Legazpi City. Okay? An sa tuya, tabing tataramon, ngunyan na hapon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang tataramon tango niya na hapon tabi mga tugang sugot. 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 So nga, so clean, so good. Alam mo yan, Junior? So, ano ba kasi itsura niya? So model, Psst, so clean, so good. Pero pag sinabing sugot, sugot, dako lang, ikaw ki sugot, di ba? Pag sinabing sugot, iyan mga tugang, iba man ang sabiyon. Pag sinabing sugot, iba man ang sabiyon, di ba? Pag sinabing sugot, iba man ang sabiyon. Ano ang pagsungan? Sugot, sukanding. Tama? Sukanding. Pero pag sinabing sugot, ano tabing ko sabiyon kaya yan? Hello, good afternoon. Yes, sir. Good afternoon po. Gusto ko libil-libilan ba ka? Pero tintaran mo so... Yan! Pigatitintaran, ninkaratan, di ba? Or pigtintaran ka, ninkarahayan, pwede man, di ba? Yeah. Yan. Sugot. Mga sugot ninkaratan, pigtintaran ka. Kaya bagamigo si Eva Baga, pigtintaran da si Adan, di ba? Tama, amigo? Tama. Yes. May sugot. Alright. So lalaki nga pigsugutan daraga. Nabasol pa sa daraga. Sugol naman. Nabasol migo. Okay. Susugol. Aron sa. So sugod, di ba man ito migo? Sugod, di ba man ito migo? Linuso, binatake. Sinugod nga yan. Sinugod. Sugod. Tagalog siya. Sugod, di ba? Maman kibit. Sugod. Sugod, inatake. Di ba? Karigod. Inatrakar. Inatake kang pating sa... Dyan. Nan. Okay. Sinugod, sugod. Di ba? Pero
Pag sinabi migong sugod, iba man ang sugod. Idol. Po. Sa ligaw, iba pang sugod. Ano? Sugod. Sugod, subi. Bis sa Indo, di ba? Bis. Yeah. Di ba? Okay. Premyo ko. Okay. Ay, salbatan ang pangyari sa maga. Para ka nagpaliwanag. May premium na tulo. Mamaya na! mamaya. Di ba? May premium na tulos. Para nagpaliwanag. Igwa ng premium. Yun na, sugod. Sa giligaw, sugod. Kung sabihin, tabi, bis. Pero pag sinabing sugod, mga tugang Tagalog yan. Atake, di ba? Inatake, sugod. Yan, ha? Pero pag sinabing ano yan, sugot, iba ito. Ang sugot, mga tugang, para po duman sa abaka, di ba John? Abaka, sa fiber, di ba? Pigsusugot, sa katanduan sa dakulong kaan, ang apod kan sugot. So abaka, piga transfer into a fiber. Ang apod po kan sugot. Hello? Amigo. Yes, good afternoon. Afternoon, amigo. Apo, good afternoon. So, nawaran baga kay Wale. Oo. Dahil mo mga rin na nagyagyan pa ta, iagadan mo baga kay ID. Kaya mo mga so ID sa Latos na kang salbatada ka. Sagamos pala na ideyaon sa wallet niya. Kaya ito nagyagyan, ito ang problema. Kung saan makuha ang ID, Ay, mas matal- ideyaw dyan sa wallet niya. Matalion ka man, amigo. Gusto ko sa imong reparo, ha? Yung man ang ganda, no? Gabos niyang ideyaon sa wallet. Oo. Tapos pag limpig ka lang kung ID. Latos unta ka dyan. Ito na, amigo. Saludo ako sa imo, ha? Saludo ako sa imo. Saludo. Pero panduwa ko, amigo, panduwa. Pandua. Oh, sige, okay. Bye-bye. Nailing mo na, Junior. So, gabos niyang ID. So, mga ID niya, yaon yan sa wallet niya. Tapos ngayon, pag-claim, pigagadan mo yung ID. Aminda. Hello. Idol, ang sagot. Sa ligaw ko naman, sagot ka, baka. Ano? Ligaw, agot yan. Hagot. Iyo man sa mo, migo. Sa ligaw, hagot man ang apod kayan tabi. Agot, langit, Ah. langit. Hagot. Premyo mo. Yeah. Iyo man ang tama ka, hagot. Sa mo sa Castilla, hagot man ang apod. Pero sa ibang lugar, ang apod, sugot. Di ba? Ayan, di ba? Oh, very good, ha? Di ba? Magkaribay ba ang gusto sabihin ta, mga tugang may kinaraman po sa bagay na yan. Good afternoon kay amigong Charlie Aike. Mga miyembro ng BINI, nasa kamera, ay salbata na nagduruman sa House of Representatives BINI. Nag-perform kaya ini, di ba? Okay. Sabi na amigong Jeril, Aldrin Dilumin po ba? Yes, migo. Tabi. Ariel, ano ini? Si Jeril na aran niya. Ang ngaran, migo, Aldrin Delumen. Yan, ha? Aldrin Delumen. Yan, ha? Alright. Yaon subini sa kuwan sa, ano yan? Ano ini Ano yan? Madali. Sa kuan sa ano apod ka yan? Sa ano nga na apod ka ini? Nalingawang kulugod. Sa alam ko na, pangyayari man sa maabaka. Okay na. Alam ko, taon may nag-text kayo sa kuya na. Okay. Bueno. Good afternoon, Tabi, sir. Okay. Okay, sandali. Ano naman din. Hello? Ay nawala. Kaluwag, pwede man po, sir. Pwede po ang kaluwag. Nagduman si BP Henry sa Sugod Beach. Sugod. Iyon man ang barangay Sugod. Yan, ha. Mga congressman nagpa-picture. Ay the best. So mga congressmen da nagpa-picture. Brad Charlie, pwede tama interview so member kang BINI na taga Kamalig.
Bako yun may miyembro kambini na taga-Kamalig. Igwe, may bayal-bayano baga, di ba? Paano daw dyan Manong Charlie ma-interview so member kan Bini na taga dyan po sa Kamalig na basta dekon, basta Bicolano, Albayano. Dragin yun nga na ito minaram, na? Dragin yun, baga ka nagdidibag na dinarakan ako Bicol, mga tugang Subini, ano yan, marayong papakamakat binatagalog, baka na ipang oro arte. Eskwela sa Bicol University, ha? Alright, o sige. Bueno, alas 3:24 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Ano nga po kayan? Anislag, yun, taga Anislag. Sabi kan texter, taga Barangay Anislag, Candaraga. O tama po, taga Barangay Anislag, mga tugang Candaraga. Okay, alas 3:25 oras mga tugang sa Pilipinas. Ang sa dami ng mga sakit na kumakalat, mga kapingki, na sa dami pong ng sakit na kumakalat, mga kapingki, influenza, sipon, ubo at iba pa. Nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise at ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-Pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic, non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro available sa Mercury Dog, Watson South Star Dog, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins sa generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Ayan tabi, mga tugang ang Liver Aid Pro. Yun na. O sandali, baka may binijeril ini na Aldrin Dilumen na taga pwede po mag-selfie ka mo kang ID picture midbi doon kung dain ma dyan dumanon or pasabihan ko po ay lucky. Okay, sige migo, salamat ha. Iyo mananggad. So picture sa ID dyan, mailing mo, di ba? Di ko naisip ito ha. Di ko naisip ito dyan ha. So picture niya sa ID, mailing mo kung siya ito. Talagang nagluluya kita, migo ah. Jaril, nagtatali ka, nagtatali ka, nagtatali ka, migo. Salamaton, tabi. Ay, pagyayari. Di yun na. Sa tuya, mga didi kita sa mga samno, ngunya na pagkahapon sa tuyang programa. Henry M. Alabaon ng tiks kay ni, nukbasaon ta daw ini. Tabi, ay na nga nito. Unito, dali lang. Good afternoon, Sir Henry. May tsansa bang magkaanak kami dahil ang asawa ko ay 69 years old na. Ako po ay 35 years old. Matanda siya sa akin ng malayong agwat. Foreigner po kasi siya, Canadian. Ako po ay Pilipina. 3 taon na kaming magkasama pero hindi po ako pinapangarap kong magkaanak pero hindi po ako nabubuntis. Nagpa-check kami, okay na po. Okay man daw po, wala namang kaming parehong problema.
Kaya lang po, arog ka ini. Arog ka ini. Ay, hindi. Pesos ko. Kaya lang po, okay. Siya po kasi, ay nako Junior, may problema to. Siya po kasi diabetic. Kaya nga po talagang na siya. Pero ginagawan pa rin ng paraan para po maayos. Arog ka ini. Arog ka ini, ha? Arog ka ini. Ang diabetic, ang nakakapaluya sa lalaki sa diabetic, ang bulong na pigiinom. Dr. Chris, ganan. Tama po pa de. Tama po pa de, Dr. Chris. Gayanan. Tama po. Tama po. Pade, ang ano yan, ang nakakakwantabi, ang nakakapaluya sa lalaki, subulong na pigiinom. Di ba? So, pigiinom tabi, iyan nakapaluya. Ade, iyan tabi iyan ang nakapaluya. Pero, ang dapat nagibuhon dyan, dumang kay Dr. Chris Gianan. Si Dr. Chris Gianan po, diabetic specialist ini. Mas maray po na magkonsulta ka po duman. Iya po. Ang clinic ni Dr. Gianan, niya po duman sa, ano nga na po yun, Daddy's Angel, di ba? Daddy's Angel po, ang sa iyang clinic. Sa may inutan, sa may hampangan po kan barangay kan Sagmin, barangay Sagmin, Albay District. Iyo po, Barangay Sagmin, Albay District. Kaya, ang suggestion ko po, tabi sa imo, magpa-check up ka tabi kay Dr. Chris Gianan. Kaya niya yan, kaya niya ipo iyan gibuhon na problemang iyan kan sa imong agom. Basta po magsunod sana sa tamang instruction, Junior. Yung tabi, yan tabi ang advice ko sa imo, ha. Di ko na elaborate, di ko kayang explicar iyan, no? Di ko po kayang explicar, pero tabi ang solusyon sa problema mo, yung tabi ang doktor. Yung ang suggestion ko, Pio, ma-report, dumang kay ayo gayon so sa impeachment ini, ha. Sige daw, dumang ka po kay Dr. Chris Gianan. Alright, alas 13:30 na. Aramon ta daw mga tugang ang latest diyan sa Senado kan Pilipinas, may kinaraman po sa sesyon kan mga senador bilang impeachment court ngunyan pong aldaw. Ano daw kay ang latest? Pio, maray na hapon. Yes, VP Henry. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Digdi na naman kita sa monitoring sa sarong dakulaon naman na istorya sa Diyon pakikusog-kusog na tabi Diyon. Go ahead tabi Ping. Yan, okay na tabi VP Henry. Go ahead. Yan. Go ahead. Okay, now ngunyan tabi VP Henry, formal nang mapuon ang official na pagka-convene kan Senate Impeachment Court pagkatapos na kasubago na magkaigwaning sesyon ipinag-motion ni bagong Majority Leader Senador Joel Villanueva na magsuspender na kang rules por sobre ta na-receive na so impeachment complaint kan Senado as ini pinag-refer na ini sa INDA. And pagkatapos na mag-motion ni Senador Joel Villanueva na isuspender ang rules tanganing mag-convene officialmente ang Senado, nagkaigwa ni date na minutong recess. In fact, recess ngunyan ta yun na ito ma-prepare na sa pag-convene. Na hiling ta na naman VP Henry na uyan na nagsusurulog na kay itong sa mga roba. Ayun. Simbolo na sinda bako ng senador kundi mga huwes na mga hurado sa impeachment court. And kompleto ngunyan tabi VP Kumusta Henry. tabi Ping sa forma ni Senator Robin Padilla kan nakasulog na?
Day ko pa nahilig, Di mo day pa nahilig. napapanso camera. Siguro day pigpapantuyukan ko niyan kan mga direktor. Roger. Okay. Roger. Pero yan na, madali. Tapig bibirik. Nadangog kita kan direktor. Uni ba yung mga pigsusulugan padig dining roba, so pula baga, mga nakahanger, ang pigsusulugan digdi si Senador Kiko Pangilinan sa Roma na abogado, and si iba pang mga senadores. Ngunyan, kompleto ang mga senadores apuera kay Senador Bato de la Rosa. Ta pinag-abangan baga tabi BP Henry baka kung magkaigwa naman daning panibagong Rigodon Kodeta sa Senado. So day nagkaigwa nin arog ka na pangyayari pagkatapos na dayaday duro-diretso so proseso regular ka na Senado. So yan tabi ibipenre ang sitwasyon. Okay, ini ko yan tabi ping na pagkonbinindan ko niya. Ano what will happen next tabi after kani? Duro-diretso na? Basado duman sa enot na pahayag ni Senate President Alan Peter Cayetano, ma-issue na sinanin mga summons, mga subpoenas basado duman sa complaints tabi BP Henry na naresibi kan Senado as an impeachment court. So ito na ipapaapod na subpena, summon, subpena do chastekon, asin duro-diretso na kuang kayan hearing. Ngunyan, dahil pa man ka itong so mga abogado baga, depensa ba na prosekusyon, tayo nga nito so enot na ipapaluasin da, so mga dokumentos, isusubpina na basado duman sa complaints, sa mga evidensyas, then so mga magkakaipuhan ng mag-aparisir sa korte bilang, sa Senado bilang impeachment court. Ayun. No rin official na mapuon, so ano po kan trial? Dai pa BP Henry, dai pa. Pero ang sabi ni Senador Alan Peter Cayetano na dai pagparahalo yun ini. Igwasin na din nagkainot na caucus kaining weekend na pinag-encourage niya so grupo na dai pagparahalo yun ini tanganing mahali itong so pagdududa baga na nagkaigoning rigodon sa Senado daan panibagong majority na ngunyan sumakalyado kan mga Dutertes. Tanganing ma-delay da sa trial o kung dahil man ma-acquit ining si Duterte, si Vice Presidente. So ngunyan ang sabi ni Senate President Alan Peter Cayetano, diretso ang pag-hearing mada ngunyan duro-diretso talaga BP Henry ta nagkokosinda na daining delay as in ang proseso sa indang i-aplikar susug duman sa rules of impeachment mantang pinag-adaptar tabi BP Henry manungod yan sa rules of impeachment pinag-adaptar so dating rules ninda pinag-adaptar man ka na Senado. May so dati yan kampanaw isa nga na so last na na-impeach tabi ping kung tama pagrumdum ko gari si Corona gari si Corona ata ito or panahon ni Pinoy. Oo. Igwa ba ka itong pinag-impeach pa kay si Mercedes Gutierrez nag-dimiter ito. Nag-resign ito dito na lawas. O dae ko na naramdaman tabi BP Henry. Garit garo last week si Chief Justice Corona. Iyo, so pinag-impeach bagay ito pero pag-abot duman sa kaso na kaso parehong issue, acquitted siya sa korte. So kaso niya sa korte? Oo, gabo siya acquitted. Pero sa Senado, convicted siya? Convicted siya. Roger to that BP Henry. So, please enlighten us. Ang ma-preside, sa panahon baga ni Corona, di ba kasabay Senate anong kasi nga? So, presidente ka ito baga, kan inimpit sa ERAP, ang nag-preside baga, so, Chief Justice, naman mo ka ito si Davide? Roger. Boda, so, si Pimentel ka ito ang presiding of. Ngunyan, ang magpipreside ngunyan, si Kwanza na, mismong si Senate President tabi. Roger, positive to that tabi BP Henry ta. Pag ang pig-impeach presidente, dapat so Chief Justice kan Supreme Court kasabay. Pero pag arog ka ining ibang impeachable officer, so Kwanza na. So Senate President sana. So, mismo ng Senate President sana. Roger to that BP Henry. Ayun. Roger. Okay. So yan na pang date kung narin official mapo ng trial ano? Day pa ini sa pagkonvinta na ini. Maara matataod to BP Henry in kaso kung ano ang ipapaluwas ng mga orden kay ni ka na Senate na nagconvene na as an impeachment court. Ayun, Ining mga
surrender ng mga robes na ini. So dati ini ka mga panahon, bago da ini. Siguro pinasurukulan naman yung bago. Pinasuro kulang kibago rin. Tas isay masumasulog kan roba ni Miriam Defensor Santiago ni Henry. Pagka-entrada mo na naman. Pagka-entrada mo. Baga kung pagsulog kan roba ni Henry Libio. Naulig ko ni si Lito Lapid. Garigwa ng dati ini. Iguan na ining dati. Diba? Iguan na. Nakasulog na hiling ko na olokon si. Pero bilba ko digdi sa nang ribok-ribok baga. Si Lito Sai? Lapid. Si Lito Lapid. Ay, si hindi Nado. siya na baga? Hindi baga. Hindi siya nang Hindi na sa kaanag din sa daga sa minagibong script. Titiradan sa tulo. Pili ba kuman? Roger. Oh. So yan ang nakatukaw na tabi BP Henry. Oo. And na physical na arrangement ko niyan kan Senado. So normal pang kunyan. So normal pang session hall. Oo. Taday pa man so trial. Roger. So yan VP Henry. Nahiling ko na si Senador Lito Lapid. Ay, lala. Fuerte. Oh, Yung man ang ganun, Oh, yun na. Kasa kataning si Tulfo. Yeah. So Tulfo oo. brothers ang kataning. Kaya lang ang problema, tawara nga niyang kipay sa miling ba siya. Roger. Baka malay mo. Mhm. Di ba? Boda Okay. so iced tea na iniinom, hindi kinakain. Yeah. Yeah. Roger. So, Kumain yan. kayo ng iced tea. Ay, hindi po, sir. Your Honor, iniinom ang iced tea. Kinakain, iniinom po. Roger, so yan ang very latest nag-convene na. Okay, ma-convene na. Yan, nagpupuuna. Pag-resume kayo ni. Nasa taho pala si Lito Lapid sa magtugang na tulpa, no? Yeah. Okay. Roger. Ay, magkataning man piyo sa parehong bilyar, no? Gari ang kata, iyo man nagad, so magtugang. No. Naguroron mo da ining si, kundi ako nasala si Jinggoy, Senador Jinggoy. Ang magtugang baga dyan, pero magtugang sa Senado. Cayetano siblings. Cayetano, siblings. Tapos Villar, Villar Tulfo. siblings. Tulfo siblings, yan. Estrada siblings. Oo, yan. ano? Roger to that May BP. pang Fernandez igda, no? Family affair. Roger, so pagbalik ni BP Henry, Okay. impeachment court na sinaba kong Senado. Out na muna, hali sa newsroom with the group. Ako po, si Pio Fernandez. Salamat Pio sa report. Hali po dyan mga tugang sa sa newsroom. Kandi si GB may kinaraman sa official na pag-convene mga tugang kang Senado. Pinky on mo? Bilang impeachment court. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Iyan, may pagkakaiba na ano yan, ano daw pag may naghapon, ang pagkaiba nga kan impeach and convicted. Iyan, di ba? Di ako ma-explicar, tabaka masala ko dyan yun. Impeach and convicted. O maaranap kita ka ang mga abogado, di ba? Ang natandaan ko na, ano naman yun ang impeachment trial gato na Erap Estrada Jr.? Nagresulta sa walkout kan mga senador hanggang sa nagkaigwak EDSA 2. Di ba si Erap nakuha? Di ba si Erap na convict or acquit? Dahil lang ta nagkaigwak EDSA 2, tampe nag-irurunan mga tugang, ang pinag-urunan kayo ito, kung bubukasan o dae, sukahon. Nanduman nindo kayo ito. Ikadua, may impeachment trial na ginibo kay Chief Justice Corona. Acquit, convicted duman si Chief Justice Corona sa mga senador dahil lang tapig question sa iyang salen. Salen. Di ba? Salen. Pero, mga tugang sa mga kasong ipinal sa iya, acquitted dabi Chief Justice Corona. So, sa luwas kan, ano yan. Di ba? Base sa sinabi kan sa tuyang pag-iriba dyan sa newsroom sa DCGB, tabi ni Pio Fernandez. Ngunyan halaton ta, mga tugang kumpira, ta sabi nga ni kang, garamay na, basta, likong kuna kon si Attorney Ian o si Judge Cabredo, basta may nahapot ako. Ang impeachment nga impeachment nga pag sinabing impeachment, both nga yan political. Di ba? Is both nga political. Di ba? Political. And may kontabi siya, may effect, may kwan siya, may pagiging, may judicial. Yan. Dapat mag-eskwela pa lang kita kay Lo adi. Kung di man ako matagal dyan pag nag-eskwela kang Lo, dapat matibay kami na English. Pag junior, maluya man kita mag-English. Di kita dyan pwede. Pero, mga tugang ilingon tain, hindi ang gari, abangan tayo, papadangog talig sa DCGB John. Ang impeachment na yan, ilalive ta sa radyo,
Live ta mga tugang sa Facebook, sa DCGB. Ganing masabutan tabi ta kung ano mga tugang iyan na pigsasabi, mga tugang na ano yan, na kaso, na ipinag sa sahot, mga tugang kay Presidente, kay Vice Presidente Rodrigo Duterte. Ang apod kaan, ang impeachment, mga tugang, is a formal constitutional process in which a legislative body initiates charges against a high-ranking public official for a serious misconduct. Araw baga si ikadaw bagang highest official of our land, mga tugang si Vice President Sara Duterte. Inimpeach siya, mga tugang, kan mga congressmen, di ba? Kan mga congressmen sa House of Representatives, kaya ipinadara so articles of impeachment, mga tugang sa Senado. Kaya ang Senado ngunyan makonvene. Makonvene, mga tugang, tabi bilang impeachment court. Yeah. It is now the power of Congress. It is the power of Congress to remove a public official for a serious crimes or misconduct as provided in the Constitution. Naramdaman nindo mga tugang sa Corona versus Senate? It is a proceeding exercised by the legislative as representatives of the sovereign to vindicate the breach of the trust reposed by the people in the hands of the public officer by determining the public officer's fitness to stay in the office. Your Honor, the impeachment proceedings is in a class of its own. Sui generis. Ang po, baka sa lang pagka-pronounce ko, SUI. Su. Totoo nga ng TUI, Chu. Dini su, generis. Diba? Meaning, a class of its own. It is neither a civil nor criminal in character. Garong ina ko lang ara mo ngayon na. Dahil mga ko na niya. Unlike traditional legal proceedings, impeachment is quintessentially political, with facts and law being weighed not by trained judges but by popularity elected members of the Congress. Aha! Nasabutan! Timing ngayon nasabutan ng pigtatara mo. Sabutan na sa hindi na yan. Di ba? Kaya ngunyan, for the first time sa historikang Pilipinas na the Vice President, mga tugang of this land was being impeached. Di ba? Sisay ang mga impeachable officers kan sa tuyang nasyon. I-share ko sa indo ini, ha? I-share ko sa indo ini. According to Article 11, Section 2 of the 1987 Constitutions, the following are impeachable officers. Hahalion can be removed, mga tugang, by through the initiations being initiated by Congress. Pero ilingon nindo, ha? Si Justice, siya nga nito so hinali. So babae bagang Justice, siya to? Tasabi, ang pwede sa dang i-remove ito through impeachment. Pero, so babaying Chief Justice ta, baga, hinali baga ito, kan Korte Suprema mismo. Naramdaman nindo? Dahil siya na-impeach, she was removed, mga tugang, by the Supreme Court in itself. Hello? Hello. Yes. Nagpo na so impeachment. Oo. Declares impeachment trial of VP Duterte open. Yeah. Suspension ko ga. Opo. Si Senator Villanueva yung nagtataram mo niyan. Oo. Nagkaulapa mo na kayo. Oo.
Okay. Hindi nga sumunod tayo sa iyo. Yeah. Di abangan tamigo pag nag-convene na sinda bilang korte talaga, tamapong kan trial iyan, di ba? Iyo, nag-uron-uron ka, ili nga si, Ligarza, si Villanueva, Ah. nag-uron-uron, Ah. Cayetano. Hmm. Ayo. Oo. Pag Okay. hindi na ko may tigil basa-basa ng niya, kataning bigat sa liya. Iyan. Okay. Okay. Si, Laksong, kataning Santiveros. Hmm. Ayo. Pigradan lang gayon. Ayo. Okay. Salamat, bossing. Hmm. Okay. Okay. So, ano siyan mga impeachable officers ta? Presidente kang Pilipinas. Vice President. Members of the Supreme Court. Kaya baga si Corona kaya ito in-impeach. Mga justices, tabi. Pero si Chief Justice, sa babae nga ni siya, itong babae tang naging Chief Justice. Di man siya in-impeach o remove from office through a legislative o Senate, congressional trial, kundi mga tugang hinali mismo siya kapanya di ba kang Korte Suprema. Members of the Constitutional Commission, Civil Service Commission, Commission on Audit and Commission on Elections. The Ombudsman. Yan, si Gutierrez baga ito. Piga babalong impeach, nag-resign baga, di ba? Hello. Hello, si Conchita Morales ito. Ay, daw, laim nito na impeach, nag-resign ito. Si amigo. Si Conchita Morales, Carpio. Ayo, buda si Gutierrez kaya ito pare. Di ba? Iyo, laim nito na impeach. Oo, nag-resign ito. Tama ka. Nag-resign ito. No. Okay. Sige, mga tugang, iyang tabi ang latest dyan sa Senado. Kaya mangantay, ipapadangog may sendo iyang tabi na mga pangyari tabi dyan, mga tugang sa House, sa Senado, para pag-irestoryahan ang kaso kan sa tuyang Vice Presidente. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on atay liter, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tama ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins sa may mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil maaring maging support o magkatulong sa treatment ng iba't ibang inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic, non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa mas malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik ang Pinky On. Magalipas ay si Pio. Balikan ta po si Pio. Mga tugang sa newsroom, iliunta daw ang latest ngunyan na mga pangyari dyan sa monitoring center kan DCGB. Good morning, Pio. Okay na tabi? Ping. Kaya nagtataram siya doon Joel Villanueva. Ping, come in. Pio. Ayaw. Yes, matana ko so volume BP. Inatabi BP nag-convene officialmente, Apa. nagsurumpa na sa mga senator judges. Padangunta tabi diyon baka pwede digdi mahugot digdi. So kuan nagkaperang dit na minuto lang BP. So sample kan ambience duman sa Senado. Pwede digdi diyon tabi. Ining so sa TV digdi. Ini na lang sa microphone sa dit. Sige na. Ni ko lugod. Madali sa. Yan. Medyo manipis-nipis na naging Pakabili dito. Ay, mali. Sige. Diyan, pwede diyan. Ito, tingnan natin. Filer answer within a Thereof which provide non-extendable that the period provisions of Sige 10 na po, days yun na from medyo tabi. Mas revised o rules video. of of the rules of procedure of impeachment trial. She is directed to the session hall of the Senate of the Philippines upon notice. The Sergeant at Arms is directed to serve the written summons
on Vice President Sara Duterte along with a copy of the articles of impeachment. The prosecution may file a reply within a non-extendable period of 5 days from receipt of the answer. The parties may file their pleadings and annexes in person or through electronic mail. All other pleadings, motions, similar papers intended for the consideration of this court may be filed electronically. We will circulate the specific instructions on the format for the pleadings and manner of electronic filing for the guidance of all parties. Mr. President. Senator Judge. Thank you, Soto. thank you. Yes. Mr. President, may we be clarified when you say 10 days, is that working days or calendar days? Calendar days. Calendar days, and including the 5 days for the prosecution to respond. Yes, Your Honor. Thank you. The clerk of court is hereby authorized to calendar the case for pre-trial and issue the corresponding notices to the parties after the last pleading is filed. Upon conclusion of the pre-trial, the trial proper shall commence on a date and time fixed by the court, of which the parties shall be duly notified. I approached members of the minority of the Senate, and then later on I will approach the senator judges that we will fix the calendar together, and in pursuit of impartial justice, we will come up with a impeachment calendar that is fair to the prosecution and to the defense, and will allow us to continue to function in the legislative side of our work. Any other matter? If there no other matter, the session is suspended. Hello, June. Oh, BP. Balikan natin si Robert Manos sa... Go ahead, Ping. Hello, BP. Yeah, go ahead. Hello, hello. Yeah, go ahead, Pio. Yan, hello. Hello, June. Yan, hello. Wala Go ahead. tang audio. Hello. May audio kita, John. O sige. Okay so na. yan tabi, BP Henry, ano, nawara lang kay audio ko digdi. Okay. Yun na ito, so konta ba kasubago BP Henry, namaset din trial calendar so kunyan, so Senado kung noarin ini mapuon. Pero inot ng nunotisyahan so Vice Presidente, kumbaga kan kaso na ipinagsangat kontra sa iya, pati naman sa prosekusyon, tapos napipasumiter na ka sa mga pleadings, and pagkatapos ka ito, maset na kan trial calendar so ayun sa Senado tabi BP Henry. So may pitsang iluluwasin data BP yun, no? Roger, yun ito sa trial calendar. So, okay man, may proseso man na dapat sunodon lang. Anong epekto Roger. tabi Ping duman? I do not know. Anong epekto sa pagbalyo sa minority block ni Subiri and Ejercito? Si Kuan baga, Susaro, si... So, ang minority na ba ang ngunyan paano? Sa grupo ni Soto. Sa grupo niya, correct. Oh. Roger. Majority na sa grupo ni Senator Cayetano. Yeah, nabaliktad, di ba? Roger to that BP. Okay. So, Anyway, hilingon ta na lang. hilingon ta na lang. Dahil nga ni nagkaigaw BP na sa pigtatakutan bagang So, ngaya. magkaigwa naman Kudita. kay bagong leadership ang Senado. Oh, dahil nangyari ta naman tinir kan bagong majority block mo niyan. So, sa indang numero. Yeah, okay. Roger. So yan BP ang very latest halay sa Senado kasabay si Ma'am Shalaro na si Jen, ako po si Pio Fernandez. Salamat Pio sa report. Hali po dyan sa Newsbase, Candice GB. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, di okay na. Mapaaram na kita dyan, ano? May commercial ka pa dyan, di ba? Mapaaram na kita. Saga naman mga tugang. Sorry po, dahil kita nakanaok taong niyang kiload. Saga na lang, ha? Saga na lang po kita man na kiload mga tugang sa tuya tabi na programa na Pinky on mo baby. Kapos kita ki oras. Pero tatawan niya ito kiprioridad yan mga tugang na impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte sa mga masunod na mga aldaw. Oy mga fans, pagkusugan. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init.